online. How have you been? I hope you're doing alright, Stay at home, stay safe, at ugaliing kumain ng mga masusustansyang pagkain para lalakas ang ating resistensya at makaiwas sa anumang karamdaman. At alam ko, Royal Kids, inaabangan nyo talaga to linggo-linggo. Kaya may tanong ako sa inyo. Excited na ba kayo? Excited na ba kayong makinig at matututo ng mga bagong lesson? Excited na ba kayong sumayaw at umawit para sa ating buhay na Panginoon? Ako rin excited na. Kaya naman, ngayong umaga, may panibagong memory verse naman tayong matututunan. May panibagong activity naman tayong gagawin. At syempre, hindi pwedeng mawawala ang isang to. Mag-aaral ng salita ng Diyos. Grabe, iniisip ko pala nung nakaka-bless na. Ang kailangan nyo lang gawin, Royal Kids, ay makinig, mag-participate, at sundin ang ating mga teachers. Kaya ano pang inaantay nyo? Kunin nyo na ang inyong Bible, inyong notebook, at ballpen, at ihanda ang sarili para sa ating online Sunday School. Okay ba yun, Royal Kids? Kaya ano pang inaantay nyo? Let's go! Ano itong binabasa ko, Royal Kids? Ang tawag dito ay manual, kung saan makikita mo kung paano magagamit ang isang bagay. Kagaya nitong Realme Band Watch. Tinitingnan ko dito sa manual kung paano ko ba ito magagamit ng maayos. Alam niyo ba, Royal Kids, na ang Bible ay isa ring manual. Dahil ito ay gumagabay sa atin kung paano magiging maayos ang ating buhay. Ngayong araw, ipapakilala ko sa inyo si King Josiah. Si King Josiah ay isa sa mga patunay na ang Word ni God ay ating guide. At ang pagsunod sa Word ni God ay may mabuting resulta. At alam niyo ba, Royal Kids, na si King Josiah ay naging hari noong 8 years old pa lamang siya. Tama! Royal Kid din siya, kagaya ninyo. Halina at panoorin natin ang istorya niya. God's masterpiece. Josiah. This is Josiah. Heyo! Josiah became king of Israel when he was only 8 years old. Yep. Now the country of Israel had a very long line of kings who did many bad things, including Josiah's father and grandfather. These kings did not follow after God, and they ignored his commandments and his law. But when Josiah became king, he did what God wanted him to, and followed the example of King David. Yeah! 18 years after Josiah became king,
he sent one of his court secretary, Shaphan, to God's temple. Thank you. Many of the kings before Josiah did not take good care of God's house, so it was in need of repair. While they were in the temple, Hilkiah, the high priest, said to Shaphan, Hey! I have found the book of the law in the Lord's temple. So Shaphan took the scroll back to King Josiah and read it to him. When Josiah heard what was in the book, he was greatly upset Oh no! because the people of Israel were not doing the things that God asked him to do, and Josiah knew that God must be angry with Israel for not obeying his commandments. Josiah gathered together all the people of Israel to the temple That's from the dress. and read the entire book of the covenant to them. That very day, Josiah and all the people promised that they would obey all of what God commanded with all their hearts and souls. Josiah went on to help Israel become a people fully committed to God. He tore down all the other temples and the idols that they had set up. He got rid of all the people who were doing bad things all throughout Israel. And he did all that was commanded in God's book. Never before had there been a king like Josiah who turned to the Lord with all his heart and soul and strength, obeying all the laws of Moses. And there has never been a king like him since. Naintindihan niyo ba ang pinanood natin, Royal Kids? Ano nga ulit ang ginawa ni King Josiah? Nang mabasa niya ang word ni God, bibigyan ko kayo ng 20 seconds para i-share ang inyong kasagutan sa mga kasama nyo sa bahay. Tama! Ipinatanggal niya ang mga ribulto at Diyos-Diyosan sa kanyang kaharian. Dahil lang sabi sa word ni God, ang Diyos lamang ang dapat nating sambahin at wala ng iba. Gandang umaga, Royal Kids! Excited na ba kayo sa activity natin ngayong araw? Excited na rin si teacher. Ngayong araw ay gagawa tayo ng daily planner. Ano nga ba ang daily planner? Ito ay mga plano na iyong gagawin sa bawat araw. Isusulat mo at sisiguraduhin na ito'y magagawa sa takdang araw at oras. Naunawaan niyo ba yun, Royal Kids? Bago ito, ihanda muna natin ang mga material sa paggawa nito. Gaya ng short bond paper, craft folder, coloring materials, scissors, stapler, glue, at iba pa. Tara, simulan natin gawin, Royal Kids. Kuhain natin ang short bond paper, tiklupin sa gitna, at atin itong gugupitin. Ikalawa, kuhain din naman natin ang craft folder. Pagkatapos, kuhain natin ang kalahating bahagi, atin itong gugupitin. Pagkatapos, ay atin tutupiin. Gupitin natin yung sobra. Ikatlo, kuhain natin ang ginupit natin na short bond paper. Pagkatapos, ay susulat na tayo ng ating mga gawain sa araw na ito. Halimbawa, ngayon ay linggo. Isusulat natin ang ating oras at mga gawain. Halimbawa, 7 a.m. Ito ay ang oras ng ating pagising. Ikalawa, 7:20 a.m. hanggang 8 a.m. Ito naman ang oras ng ating pagpe-pray at pagbabasa ng Bible. Or 8 a.m. hanggang 8:20.
tayo naman ay kakain ng agahan at maliligo. At 8:30 hanggang 9 a.m., tayo naman ay maghahanda upang makinig at manood ng Sunday School service or online. Ika-4, lagyan natin ng design ang ginawa nating daily planner. At pagkatapos nating lagyan ito ng design, kukuhain natin ang itinabi nating crop folder na hinati kanina. Ilalagay natin ang ating ginawa dito sa ating tinupi na crop folder. Gamit ang ating stapler. Pero bago yon, Royal Kids, pwede natin siyang lagyan ng short band paper ang unahan para magkaroon ito ng design. At isa pa, pag atin na itong naidikit, maaari nating ilagay ang favorite nating Bible verse. Ang favorite ni teacher na Bible verse ay matatagpuan sa Psalms 119 verse 105. Sabi dito, "Your word is a lamp to guide me and a light for my path." Ayan. Pagkatapos, maaari pa natin siyang lagyan ng iba pa para mas personalized, diba? At maaari din nating isulat ang ating pangalan sa gilid. Ayan, malapit na natin magawa. O matapos. Depende sa inyo mga Royal Kids kung ano pa yung idadagdag nyo para ito ay maganda tignan. Ayan, at panghuli, atin itong lalagyan o gagamitan ng stapler para hindi siya magkahiwa-hiwalay. Ayan Royal Kids, may daily planner na tayo. Maaari natin itong buklatin, sulatan ng ating mga gawain sa araw-araw. At unang-una na rito ang pagbabasa ng Bible, ng ating gabay at lakas upang magawa natin ang lahat ng ating mga isinulat sa daily planner. Na-enjoy nyo ba Royal Kids ang ginawa nating daily planner ngayon? Naway maging simula ito upang ating maisapuso at may sabuhay ang lahat ng ating mga sinulat sa daily planner. Hanggang sa muli, Royal Kids! Paalam! Royal Kids, naalala niyo pa ba yung memory verse natin last Sunday? Kabisado niyo pa ba? Anong letter nga ulit yon? Tama, letter B. Ito ay matatagpuan sa aklat ng Acts chapter 16 verse 31. Basahin natin ulit. Acts chapter 16 verse 31. They replied, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household." Acts chapter 16 verse 31. Tama! Nakamamanghang husay niyo Royal Kids. At kami natutuwa dahil marami po sa inyo ang nakapag-memorize at nakapag-recite ng ating memory verse. Nakita po namin lahat ng videos nyo. Ang gagaling! Ito po ang listahan ng mga Royal Kids na sumama sa Bible Verse Challenge 2021. Yay! Palakpakan nyo naman yung sarili nyo. Sobrang na-appreciate namin ang efforts nyo, Royal Kids. Kaya papatuloy nyo lang ang ginagawa nyo at sigurado akong kinalulugod kayo ng ating Diyos. Kaya naman, ngayong umaga, dahil tapos na tayo sa letter B, ay we will proceed to letter... Tama, of course, letter C. Ang letter C ay matatagpuan natin ito sa book of Colossians, chapter 3, verse 20. And it says, "Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord." Colossians chapter 3, verse 20. Ulitin natin. Colossians chapter 3, verse 20. "Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord." Mahusay, Royal Kids! At laging tandaan
na ang batang masunurin sa magulang ay pagpapalain. Kaya huwag kalimutang i-post ang inyong videos sa Facebook at lagyan ito ng hashtag Royal Kids Bible Verse Challenge 2021. Ulitin natin, hashtag Royal Kids Bible Verse Challenge 2021. Aasahan namin yung videos nyo at isang paalala muli, para sa isang matagumpay at masagana na buhay, ugaliing magbasa ng Bible araw-araw, magpe-pray, mag-memorize at isabuhay ang lahat ng nakasaad dito. At para din sa mga ating royalties na nanonood sa atin ngayon, inaanyayahan po namin kayo na sumali rin sa Bible Verse Challenge ng ating Royal Kids. Aabangan namin yung videos nyo Hanggang sa muli! Maraming salamat sa inyo Royal Kids sa inyong pakikinig at pagsama sa ating online Sunday School. Marami ba kayong natutunan ngayong umaga? Alam ko marami. Kaya Royal Kids, huwag kalimutang magbasa ng Bible araw-araw dahil ito ay santa mula sa Diyos. Dito natin mas makikilala, mas mamahalin at mas susundin si Lord. Dito din natin malalaman kung ano ang tama at kung ano ang mali. Tinuturuan din tayo ng Bible paano lumaki na may galang at respeto sa ating Diyos at sa ating kapwa. At alam niyo ba Royal Kids, sa palagiang pagbabasa natin ng Bible, nagbabago ang ating kaisipan at lalago tayo sa ating pananampalataya kay Hesukristo. Gusto nyo bang lumaki ng maayos at matagumpay ang inyong mga buhay? Siyempre, gusto natin lahat yon. Kaya, dapat ugaliin natin magbasa ng Bible araw-araw at magpipray. Okay ba yun, Royal Kids? Yes! At isang paalala bago magtatapos ang ating online Sunday School, huwag kalimutang mag-like sa ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel to be updated. At huwag din kalimutang i-share ito. At lahat ng inyong natutunan sa inyong friends, family at kakilala para ma-encourage din sila at mas makilala ng lubusan si Jesus. Gusto niyo ba yon? Yes! Kaya asahan namin kayo Royal Kids Kita-kits sa susunod na linggo. Paalam!